Sa bombero maaakit yan si Tanya. Bombahin na yan. 1, 2, 3, and kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ano? Ang pipiliin ko. Ano? Anak ng bombero. Teka lang, bakit anak? Ba't yung tatay na lang kaya? Pareho sila. Pareho sila. Bombahan kami. Bombahan kami. Hanggang hating gabi. Kung ako ulit ako, ang gusto ko nga maasawa. Kinsa! Piliin ko. Kinsa! Piliin ko. Kinsa! Anak sa maniniyot. Bakit? Ano man? Nga naman. Maniniyot siya. Maniyot sad ko. Maniniyot. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko. Ano? Ang pipiliin ko. Ano? Anak ng gitarista. Bakit? Finger siya. Finger ako. Fingeran kami. Fingeran kami. Hanggang hating gabi. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.